So what's up din mga yots, welcome na again sa tuang vlog. So parang yung video yots is siguro una yots nga unsay pwede i-content nato sa ato ang sunod na vlog. So kunahuna ko nga mag-react unta ko atong about sa tugan ni mga vlogger nga miski unsa ray pang kaunon yots, sila Ilenyo TV, sila katong Mukbang TV. So kato yots, then na-film na nako to siya, then unfortunately yots pag edit nako yots di jud nako siya mamanipula ang tingog nato yots kay tungod sa mga sakyanan nga mga giyot sa highway kay you know dulot ag highway yots nara sa kilid sa dalan amo ang balay. So karon yots is wala na ko siya na-edit, wala na ko siya na-upload, then delete yots. Sa inyong nabantayan is nibalik ta diri sa likod yots na mo yots. So napansin nyo is wala na itong mga talong yots, no? Itong mga talong kay tungod di ara may nindot nga pwesto yots para dili hasol sa ato ang tingog yots nga madunggan ninyo jud ako ang tingog. Karon nga video yots is naatay diri cellphone day kay nadri atanan tong atong himuong content yots. Yes, nadri atanan kay tungod nakauna-una ako yots nga mag-react na akong mga memes yots. Nimpatok karon yots karong quarantine kung sa rin naan sa mga tao yots. So before ta magsugod yots, don't forget to like, subscribe, and hit your notification bell para ma-update mo sa akong mga latest content nga ako i-upload diri sa akong YouTube channel. So sa walay pagduha-duha ato nang sugdan yots, may sibog ta diri kay diri nato ipabutang tong screenshot. So mo ni siya. Dax pala si Imaw. Gamay lang siya yots pero dako siya kargada yots. Nay nakabutang diri ayot sa ikaduha nga COVID tester, wag malikot, dulo lang ipapasok ko. Yan, ingon po siya yots nga, hay nako, ganyan din sinasabi ng mister ko. Ngayon may 10 anak na kami. Palupok sa kanang mga magtiayon yots nga. Dali lang lagi ni kay nilang magpagawas sa kainit sa lawas yots. Wala nakabantay yots nga. Isa na kadusina inyong anak yots. Kanang expectation versus reality yots jud, no? In-order mo sa online pero ang dumating yots wala na yot. Mag-order kag sanina yots, sabi nimo baga nga tela ang imong gi-order yots. Ginuo ko yots pag kuan day sa imo baga pa musket yots. Sumukha ng auntie mong nakipagpatayan. Galing kusog kayo mangusog sa lote yots nga bahin-bahinon na daw ninyo yots. Hantod magpinakyanay na lang jud yots. Tundan aning kuan lote ninyo. Hello, pa-like naman ang picture ng pamangkin. Ano ka ka-stress? Facial care nga ni jud yots may tabo yots. Kulang na lang jud suka na lang jud sibutang sa imuhang naong yots. Kay mura na jud kinilaw yots. Extra little pocket to hide my candies. Yak. Sa mani, di maklaro. Nakahiga na ako, ikaw ba? Putang ina ka. Sino ka? Grade 9 student huling humihit-hit ng mano ng marijuana sa eskwelahan. Diyos ko, ba't ganito ang mga kabataan ngayon? Dati kami, di naman kami nahuli. Drug addict mo rin siya yots. Asa, tamang tao na ako, boy. Ikaw ba? Asa kwarto, tamang higa. Kasabot. Hi, ayan, parehas kayong single. Sagto na online dating yots. Hindi na mo agi yung ani. Cathy McVeigh hit by flying hot. Unsa ni? Fox, wadyo na nagkuan. Say flying hot dog. Flying hot dog hit by flying. Paki-comment daw ko sa ubos kung saan ang flying hotdog na ilang pasabutan eh. Mas nakagets mo. Ako adyo ko kagets ani yots. So next is devil you. Devil you that. Sabi ni ate agent sa customer niya over the phone. Akala ko nagtatawag na siya ng demonyo, website lang pala. O kagets. Nagsimula sa community quarantine, tas naging enhanced community quarantine, then naging extended enhanced community quarantine. Guys, umayos naman tayo, wag nating hintayin na maging new, unimproved, fortified, enriched, extended enhanced community quarantine with L-carnitine and ginkgo biloba, papaya, and aloe vera extract with citrus bioflavonoids coupled with lactobacillus shirota strain patong naranasan natin. Gatas lang yun. Sa birch tree or nido yots. Ay sorry napindot. So nag-wave siya yots.
Na siya, we. Reply siya, nga alam mo kuya, sinasabi ko sa'yo, totoong napindot ko lang talaga yan. Nasa sayo na yan kung magpapaniwala ka masyado sa mga nakikita mong pantasya sa internet. Mukha ka namang disente kuya, pero di kita type. Tsaka masyado nang luma yung trend na accidental wave. Hanggang ngayon ba nasa 2018 ka pa din? Kung gusto mong magka-GF, wag sa internet maghanap, labas ka naman ng bahay nyo. Di yung lalabas ka lang ng bahay pag uutusan ka ng mama mong bumili ng magic syrup sa kanila, aling pasing. Masyado kang nabubuhay sa internet, try mo din mabuhay. Ako nagkatawa. Friends with benefits, Judiots. After sex, I love you. Baka naman pagkatapos ito di mo kapansinin. Anak lang, Yots. Kuan lang, give and take lang. Pareha mo muna kaganar, Yots. Anak lang, kasimple. Sure po ba yan na bibigay? Kaso may issue. Ano po? Nag-iiba. Murag chakadal, day. Murag chakadal. Murag katugan sa babaeng impacta sa Darna sa una. At si Marian Rivera at magkabit sa likod. Murag si Mahal, ay si Mura. Murag si Mura yun. Next is March 2026. So alam nyo ba si Marites na buntis ng alien? Kasi asa dyan mo agtoyots, kung asa dyan mo mulupad dapita, asa dyan mong lugar nga mamuyo, di ko na mawala ng mga chismosa, mga dibakera, mga himantayon yots. Di ko na mawala na yots, kaya mo na ilang source of kuan life. Anak. Munang pasagdaanan na nato na sila kay basta kita lang nanginabuhi taning kalibutan nga malinawon ug hapsay. Wala tayo lang ng ubang tao dayots nga tabiun ta basta kanang naungon kita pagdaot kay patayid sila yots. Next is guard. Sir, doon lang po tayo tumapak sa square. Literal kay shot assist. Nakahinumdum dyan ko ang dulaan sa unay yots nga ganing. Dahil lang to ako kay waman ako ito napalit. Napunitan naman ako to si itong kinder ko. Napunitan na ako siya sa kanang balas. Then, okay pa man siya yots. Pink man color. Then, pag-abot sa balay is, ano ka mama, akong napunitan ni. Mo ito yung gipabukalan. Paggamit niya sa koyots, lain kay yots. Kaya pag suot pa na mo, rakag irumbo ang yots. Laway-laway ka. Matagal mag-reply. Hey, are you busy? Dami mo sigurong ka-chat. Sige, baka istorbo na ako. Salamat lahat. Ingatan. Silusa kaayo. Marabaya jog. Gihanta mo ingon. Next. Ay, pogi mo kuya. Thank you po. Pwede kita maging jowa. Si Sin, diwag pangit mo. Ikaw pa tumanggi sa grasya. Kasi wata kabalo ka na ganing yung naong aniyang kachat is murag si Joshua Garcia yots niya siya murag takilid man yots siya pag moingon nga kuha sa grasya yots balibad sa grasya. Mas ako po yots ay ayaw na lang. Angela Tank Build Angela Main. Yak! Saan ako nakita pag-ayo? So ako sa mga tagkwarta sa bayot yun. So nga yung hitabo sa inyo ha. Gamay kay kantaw pero mamukuan sa mga patong sa mga porting takua. Lata juga. Ask ko lang guys, hindi ba dapat gamitin pag ganito? Hindi po si Cynthia Villarreal, nanay ko po yan. Dako kay Glona. Muna siguro pa yung nakalas youths, no? Kung gusto mo ka ganing, kaya gina-require naman yun sa gobyerno youths nga kinahanglan yun daw mag-face shield youths. Kaya di naman ginamakuan yun. Kaya tungod aning si sekretary anyo sa DILG youths, siya may nag-push nga balaod nga kinahanglan na daw tanan youths is mag-face shield. So, kung gusto mo ka na ganing, dili ka magpakabog youths is muna siya buhata yots. Butang design yots para artistic ay yots para makainto sila lakas ki makadato yots. So before ta mag-end, don't forget to like, share, subscribe and hit the notification bell para ma-update mo sa akong uban pang mga latest content nga akong i-upload diri sa akong YouTube channel. Ug unta ipalo ko ninyo sa akong social media accounts nga inyong nakita dira sa ubos. Ug ayo pud kalimti nga tuplokon jud akong naong daw sa kilid. So dira taman yots, bye bye.